Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Chris Polo. Taong 1950, Kibungan, Benguet. Marami sa angka ni Chris Polo ang orihinal na tubo sa lugar ng Kibungan. Mula sa kaninu-ninunuan nila, naniniwalang yun talaga ang lugar na kanilang nakagisnan. Dahil sa ganun nilang estado, hindi nila maipagkakaila na ang karamihan sa mga malalawak na parte ng kabundukan ay pagmamay-ari ng kanilang pamilya. Gayunpaman, nananatili pa rin sila noong mahirap sa kadahilanang napakahirap mag-isip ng mga negosyo na maaari nilang gawin sa lupain yun. Kung hindi pagsasaka, purong pamumundok lamang ang kanilang nagagawa. Mangmang din ang kanyang ama pagdating sa pamamaraan ng pagnenegosyo, kaya na may hindi talaga sila umasenso. Gayunpaman, pinili nilang makontento sa pamamaraan ng kanilang pamumuhay na kanilang nakagawian. Makakain lang ng 3 beses sa isang araw, ayos na yon. Ang mahalaga para sa kanilang pamilya, malayo ang bawat miyembro nila sa mga karamdamang mapanganib sa katawan ng tao. Ngunit, kahit ikinakatakot nila ang ganoong bagay, hindi naman sila noon gaanong nababahala dahil ang kanilang ama ay isang kilalang albularyo sa kanilang baryo. Isa din yun sa mga rason kung bakit kahit gustuhin man itong umangat sila sa buhay, hindi nila yon magawa-gawa. Magmula pa kasi noong bata pa siya, paulit-ulit nitong inilalahad sa kanya, malas ang pagkakaroon ng karga. Dahil dito, magkakaroon ka ng maraming responsibilidad na ultimo ang pamilya mo kaya mong ipagpalit. Dagdag pa nito na masamang tumalikod sa obligasyon, kaya lahat ng gawain kailangan mo ring talikuran tuwing may humihingi ng tulong. Hindi ka rin dapat na maging madamot sa kapwa, sa halip lahat ng pagkukulang nila, subukan mong punan. Ayon kay Chris Polo na, dahil sa ganoong pag-iisip ng kanyang ama, kaya na may karamihan sa kanilang mga naiimbak na kopra ay hindi nila maibenta-benta sa mas mataas na halaga. Sinubukan din nilang kumbinsihin na mali ang ginagawa nito, pero sa huli, ang pamamaraan nila ng pag-iisip ang unti-unti nitong nakumbinsi. Dagdag pa ni Chris Polo na sadyang may likas na talino ang kanyang ama sa pagbabasa ng utak ng tao. Kumbaga, hindi mo pa nasasabi sa kanya ang mga sasabihin mo, alam na niya kung ano ang isasagot dito. Minsan nga, napagdududahan niya yung may kakayahan na makasilay ng maikling panahon sa hinaharap. Yun lang kasi ang naisip niyang dahilan kung bakit lahat ng katanungan nila rito ay napakadali lamang nitong nasasagot. Itong mga panahong ito, nasa edad 13 anyos pa lamang si Chris Polo. Palagi siya noong kasama ng kanyang ama sa bundok tuwing magsasaka ito. Dahil sa siya ang panganay sa kanilang magkakapatid, kaya na may bata pa lamang siya, inilahad na ng kanyang ama na siya ang magiging tagapaghalili nito sa lahat ng maiiwan nitong karga. Hindi naman yung tinanggihan ni Chris Polo sa kadahilan ng nais niya ring maging ganon. Yung tipong walang kapaguran, palagi lang masaya, hindi nadadapuan ng sakit, tapos hindi natatakot sa kung sino-sinong taong nakakausap nito. Sa lahat ng oras kasi, kampante lang palagi yung tatay niya. Hindi naman siya doon nagtataka, gawa ng sa kanilang lugar, yun lamang ang nag-iisang albularyo na mayroong napakaraming karga. Base rin sa kwento nito, marami na yung napaslang na mga aswang sa lugar nila.
Karamihan dito, sapilitan itong hinuhuli tuwing sumasapit ang gabi. Ang mas nakakabilib pa sa lahat ay yung pamamaraan ng pagpatay doon ng kanyang ama. Ayon kasi sa kwento nito sa kanya, ibinibitay nito pati warik ang mga nahuhuli nitong aswang, tapos hahayaan niya yun doon hanggang sa masikatan ng araw. Isa pa sa hinahangaan niya rito ay ang tungkol sa istorya nito noong minsan yung makaharap ng isang mangkukulam na merong napakalalim na aral. Nagmistulang baguhan yun sa kanyang ama, gawa ng noong meron yung binibiktimang kababaryo nila, hindi man lang inabutan ng 10 minuto nang mahuli niya ito. Upang mapagsisihan ng mangkukulam ang mga ginawa nitong karumal-dumal na kasalanan, hinayaan niyong mabuhay sa loob ng 1 buwan. Subalit, ang bawat araw nitong kahaharapin ay merong iba't ibang parusang naghihintay sa kanya. Sa unang araw nito, dinapuan niyo ng kakaibang karamdaman na halos lumumpo sa kabuuan nitong katawan. Ang ikalawang araw, namatay ang anak nito na sinundan naman ng kanyang asawa at mga kadugo. Habang tumatagal, pabigat din ng pabigat ang parusang kinakaharap ng nilalang. Nang hindi na nito maatim ang mga pangyayari, napilitan na yung wakasan na lamang ang sarili nitong buhay. Isipin ninyo, 10 araw lang ang kinaya nito sa 1 buwang parusa na ibinigay ng ama ni Crispolo. Kung nagpatuloy pa kaya ito, papaano niya kahaharapin ang natitirang 21 araw? Dahil sa ganoong kwento ng kanyang ama, hindi nila maipagkakaila ang dami ng taong rumispeto rito. Sa katunayan, kapag natatapos na sila noon sa kanilang trabaho, meron pa ring bumibisita sa kanilang tahanan para makipag-usap. Hindi naman yun tinatanggihan ng kanyang ama, basta ba'y wala doong ipapagawa ang kanyang asawa. Upang malaman din ng mga nakakakilala sa kanya ang magiging tagapaghalili niya, palagi niyang ipinapakita roon ang panganay niyang anak na si Crispolo. Sa pamamaraan din ng pagsasalita nito, mapapansin mo talagang meron siyang tiwala sa kanyang panganay. Isang gabi, nagkataon lang namang kakauwi lang nila ng bahay. Pagpasok naman nila sa loob, agad namang bumungad sa kanila ang nanay niya. Bale, nagkataon naman noong malapit nang sumapit ang Biyernes Santo, kung kaya't nagsisimula na silang umiwas sa karne. Hindi na rin sila noon gaanong kumakain ng marami bilang paghahanda sa kanilang pagninilay. Ngunit, lingid sa kaalaman ng kanyang mga kapatid na sa kanilang lahat, siya ang may pinakamatinding pamamaraan ng pag-aayuno. Tuwing umaga at tanghali kasi, 1 basong tubig lang ang pinahihintulutan ng kanyang ama na ipasok niya sa kanyang sistema. Kapag naroon din sila noon sa bundok, hindi siya gumagawa ng ganoong trabaho, bagkus ay nakatuon lamang ang kanyang wisyo sa pagdarasal sa ilalim ng 1 puno. Nakakakain lang din siya noon ng matiwasay kapag umuuwi na sila ng takip silim. Gayunpaman, pinipilit niya pa rin yung labanan dahil nangako noon ang kanyang ama na yon ang unang Biyernes Santo kung saan bibigyan siya nito ng kauna-unahan niyang karga. Pagtatapat pa nito sa kanya, ang biyayang ibibigay nito sa kanya ay hindi pangkaraniwang abilidad. Naniniwala ang padre de pamilya nila na sa buong buhay ni Crispolo, wala nang hihigit na mutya sa ibibigay niyang yon. Matapos naman niyang mapag-alaman ng tungkol doon, mas lalo pa siyang nagmalabis na maging karapat-dapat. Halos lahat ng utos nito sinunod niya nang walang pag-aalinlangan.
Matapos naman ang kanilang hapunan, agad naman siya nitong niyayang lumabas ng bahay nila para magpahangin. Sa pagdating naman nila sa bakuran ng kanilang bahay, paisa-isa naman itong itinuro sa kanya ang mga nagniningning na bituin sa langit. Unti-unti nang dumarami ang mga bituin sa langit. Alam mo ba anak, isa yan sa mga basihan namin na papalapit na ang Semana Santa. Kahit wala kaming kalendaryo, alam namin kung anong araw sasapit ito. Balang araw, matututunan mo rin ang tungkol dyan. Sa ngayon, ihanda mo na muna ang iyong sarili. Wika ng kanyang ama. Matapos naman yung marinig ni Crispolo, agad naman siyang napasilay sa napakalawak na kalangitan. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, marami pa yung sikretong ibinahagi sa kanya ukol sa kung papaano niya mapapangibabawan ang mutyang kukunin niya. Sa paglipas pa ng mga araw, nagpatuloy ang kanilang pangkaraniwang buhay. Ganun pa rin naman ang ganap sa pamilya nila. Tuwing umaga, pumapanhik sila patungong bundok at pagtungtong naman ng takip silim, dahan-dahan na nilang binabagtas ang daan papauwi. Palagi rin siyang pinapaalalahanan ng kanyang ama ukol sa mga bagay na kinakailangan niyang gawin upang hindi siya maligaw sa ginagawa niyang pag-aayuno. Dahil sa gabay nito, hindi niya maipagkakaila na nasa tamang landas nga siya. Hindi naglaon dahil sa bilis ng pag-ikot ng oras, napansin na lamang noon ni Crispolo, papalapit na pala ang hapon ng Huwebes Santo. Sa pagpasok naman niya noon sa kanyang silid, bahagya naman siya noong natigilan matapos niyang marinig ang mga yapak ng kanyang ama na unti-unti nang lumalapit sa kanya. Maya-maya pa, pagharap naman nilang dalawa, seryoso naman siya nitong tinitigan habang nagwiwika sa kanya ng, "Ano pa ang ginagawa mo anak? Magbihis ka na. Maganda ka. Ito na ang oras na ating hinihintay." Nang marinig naman niya ang sinabi nito, dali-dali naman siyang naglikpit ng kanyang mga gamit. Pagkaraan pa noon ng ilang minuto, agad naman nilang tinahak ang daan patungo sa likurang bahagi ng isang bundok. Sa kanilang paglalakad, marami pa sila noong nakasalubong na mga albularyo, pero ni isa sa mga ito, walang kinausap ang tatay niya. Hindi naman yun pinansin ng mga kasalubong nila, gawa ng pangkaraniwang kaganapan lang yon tuwing papasapit ang araw na hinihintay ng karamihan. Sa oras kasi na nagkakatagpo sila sa bundok, iniiwasan talaga nilang magsalita, gawa ng meron silang paniniwala na nakakapagtaboy ang tinig ng tao sa mga gabay ng mutyang naninirahan sa lugar na kanilang napuntahan. Dahil dito, kadalasan sa mga antingerong nagkakasalubong talaga sa daan ay nagkakatitigan lang. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang paglalakad, kahit papaano naging maayos naman ang lahat. Hindi naman noon gaanong nababahala si Crispolo sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na alam ng kanyang ama ang mga bagay na ginagawa nito. Hindi naglaon, tumambad sa kanyang mga mata ang isang hindi gaano kalakihang sapa na nagkukubli sa isang masukal na kakahuyan. Paglapit naman nila sa pangpang nito, agad namang bumalot sa kanya ang napakalamig na simoy ng hangin. Maya-maya pa, hindi na rin niya mapigilang manginig, gawa ng kahit anong gawin niya, sadyang napakalamig talaga ng lugar na yon. Nang mapagtanto naman yon ng kanyang ama, napangiti lang naman ito habang nagwiwika sa kanya ng, "Tiisin mo lang, normal yan. Alam mo, Crispolo, dapat matuwa ka ngayon
dahil sa nararamdaman mo. Ang lamig na bumabalot sa iyong katawan, isang patunay na buhay ang sapang ito. Kumilos ka na. Hubarin mo ang lahat ng suot mo. Sa ilalim ng sapang yan, meron kang makikitang isang maliit na garapon. Huwag mong mamaliitin ang bigat ng garapong yon dahil kasing bigat yon ng isang sasakyan. Pero alam ko namang kaya mo yang pahanguin mula sa kanyang pinaglalagyan. Hihintayin kita rito. Huwag kang lumutang nang wala kang dala. Dahil sa sinabi nito, napalunok lang naman ng laway itong si Crispolo. Walang sabi-sabi, agad naman niyang hinubad ang kanyang saplot at kasabay nito ang mabilis na pagsisid sa sapa. Noong una wala siyang gaanong nakikita sa lugar na yon. Pero habang tumatagal ang kanyang pananatili sa ilalim nito, unti-unti naman niyang napapansin ang tila bang pagliwanag ng buong paligid. Hindi naglaon, doon bumungad sa kanya ang isang gadangkal na laki ng garapon na nakatayo sa pinakailalim nitong bahagi. Paghawak naman niya sa garapong yon, agad namang nanginig ang kanyang katawan buhat sa matinding lamig na kanyang naramdaman. Akala niya doon na magtatapos ang lahat, pero habang hinihila niya yon papaitaas, hindi naman niya maiwasang mag-alala sa kadahilanang yung tubig sa ilalim ng sapa tila bang unti-unting nagiging solido. Sobrang lamig na rin ang kanyang nararamdaman noon, pero pinipilit niya pa ring hanguin papaitaas ang garapong yon. 2 minuto pa noon ang dumaan. Nang akmang mauubusan na siya ng hangin, agad naman niyang ibinuhos ang natitira niyang lakas sa pag-ahon ng garapon. Maya-maya pa, pag-usli naman niya ng kanyang ulo sa itaas nito, doon niya napansin ang tila bang pagtigil ng pagdaloy nito. Pagsilay naman sa kanya ng ama niya, nagmamadali naman yung lumapit sa kanya, sabay hila sa kamay niya patungong pangpang. Nang makaahon na siya, hindi naman niya maiwasang manginig buhat sa lamig na kasalukuyang bumabalot sa buo niyang katawan. Nang masipat naman yon ang kanyang ama, mariin naman siya nitong inabisuhan na iwasan ng kumilos upang bumaba ang temperatura ng kanyang katawan. Pagkarinig naman ni Crispolo sa sinabi nito, dahan-dahan naman niya doong iniabot ang garapon habang nagwiwika sa kanyang ama ng, "Tay, heto na hong pinapakuha niyo. Ano ho ang gagawin ko dyan?" "Wala ka nang gagawin dito, anak. Maghintay ka na lang. Pero bago ang lahat, kailangan mo munang mamatay." Agarang sagot naman ng tatay niya na siya namang kanyang ikinagulat. Nang akmang sasagot pa siya, bigla naman itong binasag ang garapon na siyang naging sanhi upang doon niya masilayan ang isang kulay asul na usok na dahan-dahang lumalapit sa kanya. Pagpasok nito sa kanyang bunganga, agad namang nandilim ang kanyang paningin hanggang sa hindi naglaon, tuluyan ang kumalas sa kanyang katawan ang sarili niyang wisyo. Habang nasa ganoong estado noon si Crispolo, halos hindi niya mawari kung saang lupalop na siya noon napadpad. Ang pawang nakikita niya lang sa lugar, mga puting liwanag na binabalutan ng napakaitim na kalangitan. Sa kanyang paglalakbay sa lugar na yon, ilang beses siyang sumigaw ng sumigaw, ngunit walang nakakarinig sa kanyang tinig. Lumipas pa ang mahabang panahon, may kung anong naramdaman siya sa kanyang katawan na parabang hinihigop siya. Pagmulat naman ng kanyang mga mata, tumambad sa kanya yung tatay niya na nasa harapan niya. Imbis na mabahala yon sa kanyang sitwasyon, nadatnan niya yung abalang-abala sa pagluluto ng isda. Maya-maya pa, pagtayo naman niya,
Agad naman niya yung tinanong ukol sa kung ano ang ginagawa nito. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, ngumiti lang naman yon habang inilalahad sa kanya ang maliwanag naman itong sagot. Dahil dito, minabuting manahimik na muna ni Crispolo gawa ng hindi niya ba talaga nauunawaan ang mga bagay na nangyayari. 2 oras pa ang dumaan. Doon na inilahad ng kanyang ama na magtatatlong gabi na sila sa lugar na yon. Ipinagtapat pa nito sa kanya na magmula noong namatay siya, hindi pa sila doon umaalis. Ginawa rin nito ang lahat ng kanyang makakaya upang itago ang katawan ng anak niya sa mga taong napapadaan sa lugar. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, tapatan naman itong inilahad ang tungkol sa mutyang kanyang natanggap. Ayon sa ama ni Crispolo, isa yung uri ng mutya sa hangin na may kakayahang tumigalpo, pumatay ng kahit na anong uri ng kaluluwa. Sa sobrang lakas din ng mutyang ito, paghawak at presensya pa lamang ng nagmamay-ari dito, papangilabutan na ang mga nilalang na naninirahan sa karatig baryo. Dagdag pa nito na, dahil sa matagumpayang pakikipag-isa sa kanya ng mutya, kaya na niyang gawin ang iilan sa mga abilidad nito. Nang marinig naman ni Crispolo ang sinabi ng kanyang ama, minabuti muna niyang yayain na ito na umuwi na muna sa bahay nila. Dahil sa kanyang sinabi, tumawa lang naman yon habang sumasagot ng, "Sige anak, pero sa susunod na araw, kailangan mo sa aking patunayan ang karga mong yan. Sa susunod din na araw, meron tayong dadayuhing lugar. Siguraduhin mo lang na handa ka." Matapos namang marinig ni Crispolo ang sinabi nito, tumangulang naman siya, hudyat ng kanyang pagsang-ayon. Sa paglipas pa ng mga araw, gulat na gulat naman siya noon, gawa ng kahit buong maghapon silang nagtatrabaho, hindi pa rin siya gaanong nakakaramdam ng pagod sa kanyang katawan. Habang wala sila noong ginagawang kakaiba, sinulit naman niya ang oras niya sa pagtuklas ng iilang natatanging abilidad ng kanyang mutya. 1 linggo pa noon ang lumipas, doon na nga sumapit ang gabing pinakahinihintay nila. Upang hindi naman mag-alala ang kanilang ilaw ng tahanan, kampante naman doong nagpaalam ang kanyang ama. Hindi naman sila nito pinigilan, gawa ng tiwala naman yon sa kanilang padre de pamilya. Makalipas pa ang ilang minuto nilang paghihintay, sumapit na nga ang 8:00 ng gabi. Pagsilay naman doon ng kanyang ama, agad naman siya nitong inabisuhan na umusad na. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, dali-dali naman siyang tumakbo papalabas ng bahay nila. Hindi naglaon, nang medyo makalayo na sila sa kanilang pamamahay, napansin naman doon ni Crispolo na tila bang walang dalang armas ang kanyang ama. Sinubukan niya pa yung kausapin ukol sa bagay na yon, pero tinawanan lang siya nito. Dahil dito, pinili na lamang niyang sumunod sa nais nitong mangyari. 1.5 oras pa ang dumaan, narating na nga nila ang karatig baryo kung saan doon bumungad sa kanila ang mga tahanang nakapatay na ang mga gasera sa loob nito. Habang nasa kasagsagan sila noon ng paglalakad, pawang mga aso lang naman ang gumagawa ng ingay sa buong paligid. Normal lang naman ang ganoong pangyayari, lalo na kung merong uuwi ng 10 oras. Ngunit pagdating naman nila sa dulong parte nito, doon bumungad sa kanila
ang tatlong nilalang na naglalakad ng patuwad. Bagaman hindi nila mawari kung saan ang galing ang mga nilalang na yon, iisa lang ang kanilang kutob, at yun ay nagpakita ito para hanapin ang taong nagtatanga ng mutsyang nagbibigay ng takot sa kanilang katawan. Pagsilay naman doon ng kanyang ama, agad naman siya nitong inabisuhan na yon ay harapin. Dagdag pa nito na ang tanging magagamit niya lamang sa pagbubuno nila ay walang iba kundi ang kanyang dalawang kamay. Matapos naman yung marinig ni Crispolo, halos hindi naman siya makapaniwala sa sinabi ng tatay niya. Sinubukan niya pa yung tanungin pero hindi na yun umimik. Dahil sa pangyayaring yon, wala na siyang ibang pagpipilian kundi kaharapin ng mga nilalang. Ayon sa kanya, na bagaman mga pangkaraniwan lang yung mga aswang, hindi niya pa rin maiwasang makaramdam ng takot sa kadahilan ng wala siyang dalang kahit na anong armas na makapagliligtas sa kanya. Maya-maya pa, pagsunggab naman ng tatlo, bigla naman yung napaatras matapos niyang itaas ang kanyang dalawang kamay. Sa puntong yon, meron siyang naramdamang kakaibang kapangyarihan na parabang patuloy na dumadaloy sa kanyang buong sistema. Hindi niya mawari pero pagbaling niya ng kanyang paningin sa mga nilalang na yon, naglakas loob naman siyang subukan ang isa sa mga abilidad nito. Pagsambit ni Crispolo na sumabog ang braso ng isa sa mga nilalang na yon, laking gulat na lamang niya nang magkatotoo ito. Dala ng kanyang pagkagulat, muli niya yung sinubukan, ngunit sa hindi maipaliwanag na dahilan, lahat ng kanyang sinasabi laban sa mga nilalang na yon ay bigla na lamang natutupad. Hindi naglaon, nang isa na lamang doon ang natira, inutusan naman niya yung wag nang huminga. Pagkarinig naman ito sa kanyang sinabi, napahandusay na lamang yun sa lupa habang unti-unting nawawala ng buhay. Pinilit pa noong huminga ng nilalang na yon pero sadyang napakalakas ng abilidad ni Crispolo. Magmula noong nalaman niya ang ganoon niyang abilidad, nagpatuloy ang kanyang panlilipol ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Tigalpo, sumpa sa salita, napakadali na lamang para sa kanya na gawin ng ganoong bagay. Dahil sa kanyang abilidad, kumalat ang istorya niya sa lahat ng dako hanggang sa katakutan na siya ng napakaraming tribo ng mga aswang. Bawat isa sa mga angkang yon may malalim na galit sa kanya pero wala naman yung magawa kundi ang dumistansya. Alam niyo, Pinuno, tumigil lamang si Crispolo kakapatay ng mga aswang noong namahinga na ang kanyang ama. Nang magkaroon na rin siya ng sarili niyang pamilya, inilipat niya ang kanyang abilidad sa kanyang mga anak. Bawat isa sa mga ito, merong daladalang sumpa na kung sakali mang gambalain niyo ng mga aswang, paniguradong malilipol ang lahat ng mga kadugo nito. Matapos naman niya yung gawin, doon pa lamang tuluyang natuldukan ang lahat ng kanyang sigalot sa mga lahi ng aswang. Ni isa sa mga ito, wala nang naglakas ng loob, nagambalain pa siya o hindi naman kaya ang kanyang pamilya. Naniniwala rin si Crispolo, hindi yon isa sa katuparan ng mga nilalang kung hindi nito nire-respeto ang kakaiba niyang tangan na nakukuha lang kung mamamatay ka kapalit ng mutya. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Tay Liloy. Taong 1977,
Don Pedro, Oriental Mindoro. Sa pinakadulong parte ng Don Pedro, naninirahan ang pamilya ni Tay Liloy. Liblib na ito at hindi yun gaanong napapasok ng mga taga-bayan. Meron man doong mga sasakyang pumupunta, pero kadalasan tumatanggi ang mga itong maghatid, lalo na kung hindi sila sigurado sa taong nangangailangan ng kanilang serbisyo. Pumapayag lamang ang mga ito noon tuwing pamilya nila Tatay Liloy ang nangangailangan sa kanila. Maliban kasi sa parokyano na nila ito, yun din ang kanilang nag-iisang pinagkakatiwalaan sa lugar na kanilang pinupuntahan. Sa dulong parte ng Don Pedro, meron doong dalawang baryo. Ang baryong pinaninirahan nila Tatay Liloy at yung isang baryong hindi pa napapasok ng mga tagalabas. Bukod kasi sa napakasukal ng daan patungo roon, putol doon ang kalsada. Yung tipong parang pinahihiwatig ng mga nakatira sa baryo, hindi sila tumatanggap ng kahit na sino. Labis naman yung nare-respeto ng angka nila Tay Liloy. Kaya kahit may alam sila ukol sa mga taong naninirahan sa lugar na yon, pinipili nilang manahimik. Ano man kasi ang nangyayari doon, labas na sila. Nga pala, konting description lang sa lugar nila Tay Liloy. Doon kasi iikot ang kwento. Maliit lang ang baryong kinagisnan niya. Sa abot ng kanyang pagkakatanda, umaabot lamang sa 13 kubo ang nakatirik doon. Halos lahat sila doong naninirahan, purong magkakadugo. Ang kalimitang pamumuhay nilang mag-anak, kung hindi pagsasaka, panunulo ng mga galang hayop. Bagaman payak ang kanilang pamumuhay sa lugar, masaya naman ang lahat. Tuwing may problema ang isa, dinadamayan yon ng iba. Isa yon sa mga dahilan kung bakit napakagaan ang kanilang pamumuhay sa lugar na yon. Wala kasing nag-iisip sa kanila. Hanggat may maitutulong, ibinibigay nila. Awa naman ng Diyos, ganun din naman ang ginagawa ng kanilang mga kadugo sa kanila. Itong mga panahong ito, nasa kasagsagan ng pagbebenta ng mga saod, sila Tay Liloy. Naging madalas ang pagtungo nila noon sa bayan para maghanap buhay. Binigyan kasi sila doon ng pwesto ng punong barangay na siya namang ikinatuwa nila kahit papaano. Dahil dito, hindi pa man sumasapit ang bukang liwayway, umuusad na sila patungo sa bayan. Kapag papunta roon, kalabaw ang kanilang sinasakyan, pero kapag pabalik na, traktora na merong hila-hilang kangga ang nagiging transportasyon nila. Bagaman hindi yun araw-araw, napakalaking tulong na nito sa kanila. Hindi naglaon, naging kalapit na rin ng loob nila Tatay Liloy ang nagmamaneho nito, kaya na may sa tuwing inihahatid sila nito, pinapadaan muna nila yon sa kanilang pamamahay para magmeryenda. Isang hapon, habang nagliligpit ng mga paninda sila Tatay Liloy, lumapit yung nagmamaneho ng traktora sa kanila. Pagsilay naman ito sa kanya, masaya naman siya nitong pinaypay, indikasyon na kanina pa yung naghihintay sa kanilang mag-anak. Dahil dito, wala naman siyang nagawa kundi ang lumapit, dala-dala ang tira ng mga paninda nila. Noong una, pinilit niya pang tumanggi sa alok nitong paghahatid, pero dahil sa pamimilit ng lalaki, wala na rin silang nagawa kundi ang sumang-ayon. Aminado rin naman kasi sila Tay Liloy,
Isa yon sa pangkabuhayan ng taong naghahatid sa kanila. Malayo man ang daang kinakailangan nitong tahakin, hindi na yon mahalaga, lalo pat ang kanilang ibinibigay dito, sapat na para makabili ng pagkain sa isang buong araw. Makalipas pa ang ilang minuto, nagdesisyon na nga silang umalis sa baryo. Habang binabagtas nila ang daan papauwi, napansin naman noon ng nagmamaneho ng sasakyan ang tila bang pananahimik nilang mag-anak. Dahil dito, pasimple naman yung lumingon sa kanila habang masayang nagwiwika ng, "Parang hindi maganda ang araw mo ngayon, Manoy Liloy." "Kulang ba ang bentahan sa sahod kanina?" Nang marinig naman ni Tay Liloy ang sinabi nito, tumangulang naman siya habang nananatiling walang imik. Makalipas pa ang ilang minuto, nagpatuloy ang kanilang pag-usad hanggang sa hindi naglaon, narating na nga nila ang baryong pinagtitirahan nito. Halos inabot din sila ng 3 oras sa biyahe, kaya na may papasapit na ang takip silim noong narating nila ang baryo. Nang mapansin naman yon ng kaibigan niya, nagmamadali naman yung nagpaalam sa kanila. Ngunit nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman niya yung pinigilan na nagsasabi ng, "Wala namang problema kung uuwi ka na. Ang sakin lang, papalapit na ang dilim. Yung lente ng traktora mo, hindi yan sapat para umaninag ng daan. Kung ako sa'yo, bukas ka na umuwi. Dumito ka na muna. Paliwanagan mo na lang ang iyong asawa sa mga nangyari. Sigurado naman akong maiintindihan ka niya." Matapos naman itong marinig ang kanyang sinabi, bakas naman sa pagmumukha nito ang pagdadalawang isip. Maya-maya pa, napilitan na din yung umalis, gawa ng medyo nahihiya pa din yung manuluyan sa pamamahay nila Tay Liloy. Dahil sa pangyayari, wala naman silang nagawa, kundi yon ay hayaan. Sa pag-alis ng lalaki, halos naging palaisipan naman para sa kanila kung ano ang kanilang gagawin. Si Tay Liloy noon, kahit nagluluto, pansin na pansin ng kanyang mga anak ang tila bang paglipad ng kanyang wisyo. Yung tipong kahit wala siyang ginagawa, ramdam ng mga ito na patuloy niya pa ring iniisip ang tungkol sa kalagayan ng kaibigan niya. Nang hindi na maatim ng panganay niyang anak ang sitwasyon, nagkusa na yung lumapit sa kanya habang pabulong na nagwiwika ng, "Tay, sigurado ka bang hahayaan mo lang siya? Kapag nakalayo na yun dito, meron yung kalalagyan. Alam mo naman yun, Tay, di ba? Baka maulit na naman yung nangyari noong nakaraan." Nang marinig naman ni Tay Liloy ang sinabi ng kanyang anak, dali-dali naman niyang iniwan ang kasalukuyan niyang ginagawa. Paglabas nilang dalawa sa kanilang pamamahay, agad naman silang sumakay sa kalabaw at kasabay nito ang mabilis nilang pagtahak ng daan. Inaasahan din nilang mabagal ang pag-usad ng traktora, kaya na may maaabutan nila ito sa lalong madaling panahon. Makalipas pa ang ilang minuto, bahagya naman sila noong napatigil matapos nilang masipat ang sinasakyan nito na kasalukuyan ng nakatigil sa tabi ng daan. Umaandar ang makina nito pero yung taong nagmamaneho roon, wala na. Dahil sa pangyayaring yon, napilitan naman silang suyurin ang buong paligid hanggang sa hindi naglaon, narating nila ang isang patag na lugar na halos ilang metro ang layo mula sa daan. Pagsilay nila roon, doon bumungad sa kanila ang lalaki
napilit kinakaladkad ng isang nilalang na merong malapad na pakpak. Pagramdam naman ito sa presensya nila Tay Liloy, mabilis naman itong kinalaga ng lalaking yon sa pamamagitan ng pagtanggal nito ng buntot nitong nakapulupot sa leeg. Sa pagkaripas naman ng takbo ng nilalang, dali-dali naman nilang nilapitan ang kanyang kaibigan na halos tulalang-tulala pa buhat sa mga nangyari. Pagtitigan naman nilang dalawa, dali-dali naman niya yung tinulungang tumayo, sabay sakay nito sa kanyang kalabaw. Habang binabagtas nila noon ang daan, tanging panginginig lang naman ang katawan nito ang kanyang nararamdaman. Makalipas pa ang ilang minuto, nang marating na niya ang kanilang baryo, agad naman niya yung pinapasok sa loob ng kanilang bahay. Upang maibsan ang takot nito, pinahigop niya muna yon ng mainit na sabaw bago kausapin. Maya-maya pa, nang medyo kumalma na ang nararamdaman nito, doon na inilahad ni Tay Liloy ang tungkol sa mga nangyari. Pagtatapat niya sa kanyang kaibigan, aswang ang muntik ng dumukot dito. Kung hindi nila yon napigilan, maaaring kinabukasan hindi na nito masisilayan ang sikat ng araw. Ayon pa kay Tay Liloy, pangkaraniwan na ang ganoong pangyayari sa lugar nila. Noong nagdaang linggo nga, meron silang natuklasang isang kalansay, di kalayuan sa lugar na yon. Sa estado nito, halos hindi na yon makilala, gawa ng lahat ng laman nito ay wala na. Hindi na rin nila mahagilap ang iba pang parte ng katawan nito sa kadahilan ng napakalawak ng lugar na yon. Dagdag pa ni Tay Liloy na hindi naman niya masisisi ang nilalang na yon dahil sa wala naman yung ideya kung sino yung taong kinakaladkad niya. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, halos bigo namang makasagot ang lalaki sa kanyang mga sinabi. Dala ng takot nito, halos buong magdamag, hindi yon nagpahinga. Sinamahan naman yon ni Tay Liloy nang sa gayoy masigurong hindi ito gagawa ng mga bagay na maaari nitong ikapahamak. Kinabukasan, bago umalis ang kaibigan niya, mariin pa yung pinakiusapan na hanggat maaari, huwag ipagsabi kung kani-kanino ang tungkol sa mga nangyari. Nang marinig naman ito ang sinabi niya, tumangulang naman yon habang tahimik na naglalakad papalayo. Ilang araw pa ang lumipas, nagpatuloy ang kanilang pangkaraniwang buhay sa lugar na yon. Akala niya, wala na silang kahaharapin pang problema, pero dumating ang isang araw na bumisita sa kanilang lugar, yung punong barangay sa baryong nakatirik sa liblib na lugar. Pagsilay naman doon ni Tay Liloy, agad naman niya yung sinalubong kasama ang kanyang dalawang anak. Nang magkaharap na sila, inabisuhan naman niya yung pumunta sa bahay niya para doon na sila mag-usap. Sa kanilang paglalakad, inilahad ng kanyang bisita na hindi nito nagustuhan ang tungkol sa mga nangyari. Pagtatapat nito sa kanya, masyadong mapanganib ang ginawa niyang pagpapatakas sa taong yon, lalo pat maaaring yon ang maging hudyat para kumalat ang mga usap-usapan ukol sa kanilang pag-iral. Dagdag pa nito na, kung hindi mapagkakatiwalaan ang iniligtas ni Tay Liloy, ito na ang maghahanap ng paraan para mailigpit ito. Loy, alam mo kung ano ang pamamalakad natin dito. Matagal na natin yung napagkasunduan. Kaya sana, huwag mo namang sirain ang ating napag-usapan.
Dahil dyan sa ginawa mo, magbabago ang ihip ng hangin sa lugar na ito. Matagal ko nang sinasabi sa'yo, hindi kami nananalo, maliban na lang kung mga traitor ito. Ikaw na ang bahalang gumawa ng paraan ukol sa bagay na yan. Maghihintay ako hanggang sa pagsapit ng 3 araw. Uwi ka ng punong barangay sa kanya. Nang marinig naman ni Liloy ang sinabi nito, agad naman siyang napasilay dito habang sumasagot ng, "Hindi ko kasi maaaring isuko na lang ang taong yon ng basta-basta. Kaibigan ko siya, at kung wala siya mahihirapan kaming magdala ng aming mga paninda patungo sa bayan. Pero sige na, ako na ang gagawa ng paraan. Kahit magsisihan tayo rito, wala namang magbabago." Matapos naman niya yung mailahad, nagpatuloy ang kanilang paglalakad patungo sa kanyang pamamahay. Hindi naglaon, nang marating na nila ang kanyang bakuran, agad naman sila doong umupo para mapag-usapan ang mga bagay na kinakailangan pa nilang gawin. Ayon sa punong barangay, nakahanda naman ang mga tauhan nitong tumulong sa kanila kung yon ay kinakailangan. Pagtatapat pa nito na sa oras na hindi umayon sa kanila ang sitwasyon, hindi na ito maaari pang pigilan ni Tay Liloy. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, marami yung ibinahagi sa kanya, kagaya ng pagpasok ng mga tauhan nito sa bayan at iba pa. Napag-alaman din niyang kasalukuyan ng hinahanap ng mga ito ang lalaki na nakatakas mula sa mga kamay ng kanilang kasama. Dahil sa sinabi nito, hindi naman niya maiwasang mag-alala, gawa ng kahit papaano, kaibigan niya rin ang lalaking yon. Kalahating oras pa ang dumaan, nagpaalam na ang punong barangay na uuwi na. Nang marinig naman ni Tay Liloy ang sinabi nito, agad naman niya yung sinamahan papalabas ng kanyang tahanan. Ngunit nang akmang aalis na ito, muli yung tumitig sa kanya habang nagwiwika ng, Huwag mo sanang hayaang ito ang maging dahilan ng pagkasira ng ating samahan. Bibihirang magsanib puwersa ang mga aswang at mangkukulam. Kaya kung ako sa'yo, gawin mo rin ang parte mo. Matapos naman itong makapagsalita, dali-dali naman yung umalis kasama ang mga tauhan nito. Maya-maya pa, nang makalayo na yon sa kanilang baryo, agad namang nagpasama si Tay Liloy sa kanyang anak patungo sa bayan. Medyo nababahala na rin kasi siya noong mga oras na yon, lalo pat hindi niya lubos na inakala na ganun na pala kaseryoso ang mga nangyayari. Magbabandang 4:00 na nang marating niya ang bayan. Habang nasa kasagsagan sila ng paglalakad, lahat ng kanyang mga kakilala sa lugar, pilit niyang iniwasan. Maya-maya pa, nang marating na niya ang bahay ng kanyang kaibigan, nadatnan niya yung abalang-abala sa pagsasabit ng mga pangontra laban sa mga aswang. Pagsilay naman ito sa kanya, agad naman yung lumapit, bakas sa pagmumukha nito ang matinding takot. Ayon sa kaibigan niyang yon, kaya ito naglalagay ng mga pangontra ay dahil sa iilang mga taong napapansin itong dumaraan sa kanyang pamamahay. Dagdag pa nito na, kahit hindi sabihin ni Tay Liloy sa kanya, alam niyang nagbabalat kayo lamang ang mga nilalang na yon. Mariin din itong inilahad na hindi siya magpapatalo roon, kaya humingi siya ng tulong sa mga manggagamot. Nang marinig naman ni Tay Liloy ang sinabi nito, napayuko lang naman siya
buhat sa pag-aalala. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, pinili naman niyang itago ang kanyang pakay. Para makalusot, nagdahilan na lamang siya rito na kaya siya pumunta doon ay dahil sa nais niya lang yung kumustahin. Pagkarinig naman ng lalaki sa sinabi niya, napangiti lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, "Tay Liloy, baka ho may pumuntang albularyo sa lugar ninyo. Abisuhan niyo na lang ho ako sa kung ano ang gagawin niya." Matapos naman niya yung mailahad, napilitan ng umalis si Tay Liloy para ipagbigay alam ang tungkol sa kanyang mga nalaman. Bago pa man noon tumungtong ang 8:00 ng gabi, narating na nga nila ang kanilang baryo kung saan dali-dali naman nilang tinahak ang daan patungo sa baryong pinagtitirhan ng punong barangay. Sa pagdating nila sa lugar, bumungad sa kanila yung iilan nitong mga tauhan na abalang-abala sa pagbabantay ng malalaking kawa na naroon sa liwasan. Nakapatong yun sa mga siga at sa estado nito, parang kakaluto pa lamang nito ng kanilang panghapunan. Maya-maya pa, nang mapag-alaman naman ng punong barangay ang pagdating niya, agad naman siya nitong sinalubong kasama ang dalawa nitong pinagkakatiwalaang tauhan. Sa kanilang pag-uusap, doon inilahad ni Tay Liloy ang tungkol sa mga mensaheng kanyang dala. Kahit papaano kasi, kakampi talaga siya doon, gawa ng di hamak na mas malalim ang kanilang ugnayan kumpara sa lalaking yon. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, ngumisi lang naman ang punong barangay habang sumasagot sa kanya ng, "Naghahanda rin pala ang siraulong yon. Salamat Liloy sa detalyeng ibinahagi mo. Huwag kang mag-alala. Aasahan namin ang pagdating ng mga albularyo. Alam ko namang meron kayong itutulong, kaya hindi kami gaanong nababahala. Bueno, hanggang dito na lang ang ating pag-uusap. Marami pa akong gagawin. Masyado akong abala ngayong gabi dahil bisperas ng pista. Aanyayahan sana kita, kaso hindi ka kumakain ng mga pagkain namin dito." Nang marinig naman yon ni Tay Liloy, dali-dali naman siyang nagpaalam sa punong barangay. Hindi naglaon, nang makauwi na sila, agad naman nilang inihanda ang mga bagay na kanilang magagamit sa oras ng panganib. Nagpatawag din siya ng pagpupulong kinaumagahan upang mapaghandaan ang pagdating ng mga albularyo. 2 araw pa ang lumipas, dumating na nga ang kanilang pinakahinihintay. Pagpasok ng 5 albularyo sa kanilang lugar, agad naman niya yung sinalubong para tanungin. Di pa man sila nakakalapit sa bawat isa, halos ramdam na ni Tay Liloy ang mga buhay na salita nitong pinapakawalan gamit lamang ang kanyang isipan. Maya-maya pa, nang ilang metro na lamang ang pagitan nila, doon na inilahad ng pinuno ng mga albularyo sa kanya kung saan matatagpuan ang pugad ng mga aswang na kanilang hinahanap. Dagdag pa nito na, wala na siyang dapat pang itago sa kadahilanang alam na rin ito kung saang uri sila napapabilang. Nangako rin ng albularyong yun sa kanila na hindi sila nito gagalawin kung pipiliin nilang makipagtulungan. Ngunit matapos naman yung marinig ni Tay Liloy, napangisi lang naman siya na para bang itinuturing na katawa-tawa ang inilahad ng albularyo sa kanya. Dahil sa pangyayaring yon, dahan-dahan namang naalarma ang 4 pa nitong kasama, gawa ng sapat na yung basihan para sa kanila
upang ituring si Tayliloy na isa ring kalaban. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, sinubukan pa nitong magtanong sa kanya ng mahinahon, subalit ganun pa rin ang kanyang naging sagot. Ayon sa kanya, hindi siya papayag na gamitin ng mga albularyong yon, lalo pat wala naman sila doong ginagawa. Paglalahad pa niya na, kung susubukan nilang makialam, maaaring ituring na rin silang mga kalaban ng angka ng mga aswang na hinahanap nito. Sa bandang huli, sila ang dadanas ng matinding pinsala sa kanilang panig. Bistado na rin kasi ni Tayliloy ang mga albularyong yon, na sa oras na makuha na nito ang kanilang pakay, wala na yung pakialam sa mga taong tumulong sa kanila. Matapos namang marinig ng pinuno ng mga albularyo ang sinabi niya, agad naman itong nilisan ng kanilang baryo habang pilit na ipinagpapatuloy ang kanilang paghahanap. Sa pagsapit ng gabi, bagaman tulog na ang karamihan sa kanyang mga kadugo, nanatili pa rin silang alerto at maiging nakikiramdam sa mga senyales. Pagtungtong ng 7:00 ng gabi, doon na sila nakarinig ng mga malalakas na pag-atungal na siyang naging sanhi upang magsilabasa na sila sa kani-kanilang mga tahanan. Alam ni Tayliloy na yun na ang hudyat ng kanyang mga kasama, kaya na may kinakailangan na nilang kumilos. Sa kanilang paglalakad, nagmamadali naman nilang tinahak ang daan patungo sa baryo ng kanilang mga kapatid. Kalahating oras lang ang dumaan nang marating na nila ang lugar na yon. Doon tumambad sa kanila ang mga albularyong pilit na pinapaslang ang iilan sa kanilang mga kasama. Dahil sa pangyayari, walang pagdadalawang isip namang tumuloy sila Tayliloy para masugpo ang mga albularyong yon. Halos inabot din sila ng 1 oras sa pagbubuno hanggang sa paisa-isa na nilang napaslang ang mga ito. Maya-maya pa, ng 1 albularyo na lamang ang natira, nilulunyo ng buo ng punong barangay. Magmula noon, natuldukan na ang pagdayo ng mga albularyo sa lugar nila. Ultimong lugar nila Tayliloy, pinangilagan na rin ng karamihan. Dahil sa mga hindi inaasahang pangyayari, napilitan na rin siyang ipapatay yung kaibigan niyang nagsumbong sa mga albularyo. Nang maisakatuparan na nila ito, wala na silang nagawa kundi ang lisanin ang lugar na yon. Hanggang sa ngayon, pinuno, nasa Mindoro pa naman sila. Yung anak ni Tayliloy sa 2, purong aswang na rin. Gayunpaman, hindi sila basta-basta nang bibiktima ng tao na maaaring ikapahamak ng kanilang pamilya. Sa kanilang lugar, sila ang kauna-unahang pamilya ng mga mangkukulam na nagkaroon ng lahi ng aswang. Magpahanggang sa ngayong pangkasalukuyan, kahit napakadalang na ng istorya ukol sa mga ganitong uri ng nilalang, patuloy pa rin silang namumuhay kasama ang iilang mga ordinaryong tao. At ang lahat ng karanasan nila, nag-ugat lamang noong minsang naganap ang pagprotekta ng mangkukulam sa isang ordinaryong tao na si Tatay Liloy. Okay. Opinion ko sa 2 kwento. Yung una, alam nyo, ang title talaga nun, Mutya, isang mutya sa hangin, parang something na ganun. Iniba ko na lang kasi nga, para sa akin yung pinaka-highlight ng kwento na yon, yung kailangan mo munang mamatay para makuha yun. 'Di ba? So, sobrang nakakatakot nun. Ang tanong, ano kayang gabay nun? 'Di ba? Di naman pwede nating sabihin kaliwa kasi
yung tatay ng bida natin, purong kanan yun. Tapos ang pinagagamitan niya ng abilidad na parang may kakayahan siyang kumontrol o kung ano man sa mga panig ng nasa kaliwa, gumagana kapag yun nga, kalaban niya, mga aswang, mangkukulam, di ba? Kung tutuusin nga, parang puro aswang lang pinapatay niya eh. Kasi yung sabi sa kwento, hanggang sa dulo, nagbago na lang yung buhay ng bida natin nung nawala yung tatay niya. 'Di ba? Hindi naman niya sinabi kung anong dahilan. Baka siguro sa matinding sakit o siguro nakakahiya sa side nila na pag sinabi natin na pinatay yun ng aswang eh. Kasi nga, isipin niyo hahawakan niya pa lang yung tangan niyang mutya. Yung karatig baryo, yung katabi, mararamdaman na siya tapos matatakot na sa kanya. 'Di ba? Ganong katindi yung mutyang tinatangan nito. Pero siguro ayaw makaramdam ng takot ng mga aswang na malapit sa kanila. Hinanting siya ngayon. Hindi alam ng mga aswang na yun na ganun pala katindi yung gamit na yun. Ending, ubos sila. Tapos hindi pa tumigil yung bida natin. Umikot pa kung saan-saan. Ang sabi nga, naging tanyag yung pangalan niya sa pulo na yun o sa lugar na yun di ba? So para sa akin, maganda yung kwento na yun. Medyo nakakatakot lang kasi nga, kailangan mo isakripisyo yung sarili mong buhay. Kumbaga, re-restart ka ng mutya na yun sa panibagong ikaw na meron ng kakaibang abilidad. 'Di ba? So, nakakatakot. Suicidal siya na mutya, pero malakas. Doon naman sa pangalawa nating kwento, yung tungkol kay tatay, hindi ko alam kung saan talaga ako papanig eh. Una, niligtas niya yung tao, kasi nga kaibigan niya. Pangalawa, tumulong siya para malupig tong mga mangkukulam, itong mga albularyo. Well, hindi naman siya 100% na tumulong, kasi nga, malalakas din yung mga aswang na nakatira doon eh. Isipin niyo Pagdating niya, nadatnan niya na parang ubus na yung mga albularyo, tas may isang natira, nilulun ng buo ng pinunong barangay. Di ba? Ganun kalakas yung mga aswang na nakatira doon. Kasi grupo na ng albularyo yung pumunta, pero lagas. Di ba? So, eto kay tatay, siguro pala kaibigan at pamilya. Di ba? Inisip niya na bago niya iligtas yung lalaking yon, parang paborito niyang tao, inisip niya na rin yung mga pwedeng mangyari. Tulad nga niyan, yung pinuntahan siya ng punong barangay na bihirang-bihirang mangyari pero pinuntahan siya. So, alam niyang mangyayari yon. So, nakiusap siya na kahit yung kaibigan niya lang yung iligtas. Kasi nga, malaki yung tulong sa kanila ng driver ng truck eh. Kung wala yun, hindi sila makakapagtinda, di ba? So, ito naman sila aswang, inintindi rin yun kung yung side niya na yun. Pero kung may nangyaring konting conflict siguro, kung tumulong pa to si tatay dun sa mga antingero, malamang ubos din sila. So, para sa akin, okay lang yung ginawa ni tatay na niligtas niya yung tao. At the same time, yung mga kadugo niya. Yun nga, yung mga aswang o yung mga kasamahan niya sa liga na nasa kaliwang panig, tinulungan niya, binigyan niya ng impormasyon kaya nakapaghanda tong mga to. So, hindi ko masabi kung sobrang sama niya, sakto lang, o mabait. Pero kayo, kung may opinion kayo sa mga kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.